Yun, no? So, welcome back mga ka-tips, ha? Tony Stark, para sa isa na namang edisyon nitong ating karera tips and analysis, no? This is for October 20, 2024. Dito sa nag-iisa, walang kapares, walang kakupas-kupas na Metro Turf, Malvar, Batangas. So, medyo nagbibinata yata yung boses natin. Pagpasensya nyo na, but hopefully, no? Malino pa rin nating masabi yung ating mga impormasyon, ha? Malyamada naman, ano? October 19, sabi ko nga sa inyo, malyamada, it's not worth spending a lot, no, kung gagawa kayo ng pick 6. And I think, parang pag-apat na piso lang naman yata yung sa piso karamihan. Ang pinakamaganda actually, yung quartet na yata, ano, sa race number 5. Kung saan nanalo si, sino ba yun? Yung dos, alam ko yun eh. Kasi tumaya ako ng quartet doon. Si Baywatch, no? I think doon na lang medyo maganda-ganda. At saka yung DD plus 1. No? Nung last DD plus 1 yun, medyo maganda-ganda pa yun. Parang 300 pa. Kesa tataya ka ng pick 6. Ano? But then again, at least paldo na yung ating mga katips na Yamadista. No? Marami silang pamuhunan. Yung mga gaya nating Yamadista, eh wala. No? Wala tayong napapala sa mga ganyan. But okay lang naman yan. Ang aking prinsipyo naman ay small cap, big dividend, no? So I'd rather miss yung mga Yamado kaysa ma-miss yung mga Dehado, no? Pero sa mga nakakapag-adjust, aba, big congratulations kasi syempre, no, if you can do it both ways, the better. Okay? So siya, bago nating daanan itong ating giya, syempre, isa lang mabilis na portion para sa ating mga VIP, sa ating mga members dito sa ating vlog. And again, maraming salamat sa inyo. At syempre, doon na rin sa mga nag-iiwan ng comments, no, doon sa ating vlog. Maraming salamat. Hindi man natin kayo nare-reply. Lalo na pag weekend, ano? Kasi busy tayo, may trabaho tayo pag weekend. So, hindi ako masyado nakaka-reply. But I really appreciate yung time na binibigay ninyo para mag-iwan ng comment. Okay? So, maraming salamat. Danilo Cecilio, Willie Rosales, Ronald Robin, Nick Nugal, Dragon Rider 02, Tenny Francisco, Wenber Jabate, Makati Appraisal, Ferts Guevara III, Aristeo Robles, Emi De La Rosa, Reggie World, Antonino Cruz, Vermont De La Cruz, Joe Stan Alamudin, si Anthony R, Team HYZ, Sesame Street, Romeo C, si Joey A, and of course, last but not least, si Bit Silent 23. Okay? So, maraming salamat sa inyo. Siyempre, yung mga ano, VIPs natin, day in, day out, may support yan sa atin. So, maraming salamat. Okay? Alright, simulan na natin, no? Race number 1. Ang alam ko, na-scratch dito, yung number 5, no? Yung Super Angel. Nabasa ko lang yun sa Facebook, I think. So, apat na lang yung tatakbo rito. So, pili na lang tayo ng isa. Alright? Kasi, syempre, kung apat na lang yung tatakbo dyan, pag kumuha ka ng isa dyan, 25% chance ka na. No? So, dapat tinitake nyo na yung mga ganyan. Ang problema lang, syempre, masakit kung tataya kayo ng winner take all, tapos hindi nakapuntos. No? But anyway, ganun talaga. No? Pag sayo, sayo. Alright? So, itong race number 1 is 3-year-old maiden, 1,400. Tansya natin, 128.5. No? Paglalaba ng pruweba. Dalawa lang naman yung nakitaan natin dito, no, nung may 1.28. Yung uno na si Just Me, at saka yung 4 na si Bagsikat din. Okay? Yung si Just Me, ang kinalaban nito si Batang Kanlaon. At si Bagsikat din ay si Border Force. Okay? Ngayon, hindi ko na kinuha yung Bagsikat din kasi parang recently nag-vicious ito. Tumakbo ng vicious. No? So, doon na lang ako sa uno na si Just Me. Okay? Sa race number 1. Yan na lang muna tayo. Siningil ko na yan. Number 1, Just Me. Race number 2, 2833, 1400, 126.8. Andan siya natin paglalaban ng pruweba dito. Ang pamprimera natin dito ay numero 4 na si Ashong. No, nag 126.4 yan ng September 22. At saka syempre alam naman natin, no, may tulin etong si Ashong. I think ang connections nito ang isara ng karera ng Sabado, no? Kung di ako nagkakamali. Batang after 7 yata yan. Ngayon ang panigundo natin yung numero 2 na si Club Havana. Authentication. Si Club Havana kasi bumaba ng laban. Ano? Galing 34-39. So, mahirap na hindi siya isama. Although kung mapapasin nyo, isang talo na lang. Pwede bumaba ng laban yan, no? Sa 22-27. Kaya pinanigundo natin. Okay? Tapos ang ating panersero dito, numero 5 na si Queen of the Nile, no? Hindi pa naman kalayuan, no, yung 1.26 na ginawa ni Queen of the Nile. I think September 9 niya, no, last ginawa yan. Okay? So even though pwede siyang bumaba ng 22-27, again,
choice niya naman yan, no? Pipili lang naman talaga kayo, no? Kasi po pwedeng dito kayo mag, you know, sumugal, and then the rest, kahit pa paano, may mga bibenta-benta. Hanapin nyo lang yung sa tingin nyo may mga bibenta-benta sa diskarte, no? Doon kayo pumili ng tatlo, no? Or higit pa, kung gusto niyo. Okay? Pero dito sa race number 2, ang ating DN, 4, Asyong, 2, Club Havana Authentication, at saka 5, Queen of the Nile. Race number 3, this is 6, 10, 1400, mga 129.7, no? Close to 130 na yan. Ang ating pampimera dito, syempre, sino pa? Numero 5, Electrify, no? Patuloy ang pagbaba nito ni Electrify, hindi na yata aalis na talaga dito. Pero may 128.4 yan, no? Pero matagal-tagal na, August 18, okay? Kaya tingin ko sa 129, between 129 130 na tingin ko magkakatalo to, okay? Panigundo natin yung trust na si Caraga Wonder. Alright, si Caraga Wonder may 129 din naman talaga yan recently. Maganda yung pwesto, no? Pagka nadihado ng konti, normally na, mas maganda yung performance na itong mga ito. Alright, at ang ating panelasero numero 1, Bini Bini, no? May 127.8 noong September 15. Kaya lang, galing sa Class Division 5 siya, no? So, tumaas ng laban. Pero hindi naman masyadong malayo yung difference in terms of performance niya, no? Yung mga Class Division 5 at saka 6-10. Okay? So, dito sa race number 3, pili na lang kayo 5, Electrify, 3, Caraga Wonder, 1, Bini Bini. Alright, race number 4. This is 1621, 1400, 128. No? Antansya natin paglalaban ng problema. Pamprimera natin 4, Tool of Choice. Lagi naman kasing nasa 1621 yan. No? Kaya although tingin natin pwede nang bumaba ng laban, pag natalo sa'yo, pwede bumaba ng 1115. Tingin ko pwede rin namang isalikwat kasi dyan siya nag-mainstay. No? Mainstayer natin yan dyan sa 1621. Panigundo natin sa isla si Cold Digger. Kaya lang galing 11.15 si Cold Digger, no? So tumaas ng laban dito. Kaya lang sa may 127 recently talaga yan si Cold Digger, kaya gusto ko isama dyan, no? Kahit na tumaas ng laban. At ang ating panersero numero 3, si Captain Det Det, no? Kaya ko siya pinanersero although may maganda siyang proyeba, no? Yung 126.8 niya September 22 niya ginawa yan, so very recent. Tingin ko naman sa 128 pa rin sila magkakatalo. Hindi niya na ilalabas ulit yung 126.8 na yan. Kaya pinanersero ko. Kung sakasakali lang. Pero sa 11.15, doon na rin naglalagi yan. Misa, bumababa ng sagad sa 6.10, tapos babalik ng 11.15. Okay? So, dito sa race number 4, ang ating DN 4, Tool of Choice, sa East, Cold Digger, at saka 3, Captain Detet Barret. Na... Alright, race number 5, 22-27-1400. Ito naman, meron dito mga tatakbo, mga nag-uuno 26 eh. No? So, ilalagay ko sa 126.7, close to 127. Although normally, itong class division na ito, sa 1.27 talaga magkakatalo. Okay? Pero yung familiar names, makikita nyo naman dyan. No? So, pamprimera natin yung 2, no? Tambalang Sister Moon at Charm Campaign. No? Parehong may 1.26 yan eh. Diba? Ang tanong na lang naman dyan kung sino yung magpapanalo. Okay? Ngayon ang ating panigundo numero 4, Chocolate Thunder. No? Pwede rin tambalang Big Boss James yan galing sa race number 4. Although pag nanalo yan, no? Medyo malyamado pa rin ha? Ang karera. No? Pagka namasyal, dyan medyo gaganda siguro yung winner take all. Okay? Ang tansya natin, siguro maganda na yung 3 to 5,000 dito sa winner take all na ito. Okay? So proceed with caution doon sa mga may pamuhunan. Ha? Alright. Ang ating panelsero, numero 3, Calendar Girl. Alright, nag-uuno 27 naman yan. Tingin ko yan ang pwede magpaganda, no? Kung sakasakaling manalo para sa winner take all. Okay? So sa race number 5 ang ating diin, 2, Sister Moon Charm Campaign. Tapos 4, Chocolate Thunder. At 3, Calendar Girl. Alright, penultimate race na tayo, race number 6, 11-15-1400, mga 128.6. No? Ang tansya natin paglalaban ng proyeba na ito mga ito. Pamprimera natin 5, Mythic Layla. Okay? Nag-127 talaga yan. Okay, si Mythic Layla. Kaya, kailan ba niya ginawa yan? September 22 lang, di ba? So, pwedeng mag-1.28 pa yan. No? 128, between 128-129. Okay? Panigundo natin 7, na si Bohemian. Ito'y... nag-uuno 27 rin, no? At pinsayer to sa 11.15 kung hindi ako nagkakamali. Okay?
At Panel Zero, actually pinagpilian natin between Flywheel, gusto ko sanang isama. Kaya lang parang recently nag-vicious, no? Kaya napalagay na lang ako dun pa rin sa uno na si Ayuda, no? Although medyo mabigat yung dala, 57 kilograms, kaya Panel Zero ko na lang, no? Baka kasi maunahan sa rimati nila Mythic Layla at Bohemian. Okay? So dito sa race number 6, ang din natin 5, Mythic Layla, 7, Bohemian, at 1, Ayuda. Alright, race number 7, this is a merge. Huh? 34, 39, 40, 46, 1400, mga 126, no? Or better. Hopefully, may better na lumabas dyan, no? Pero tingin ko, maglalaro lang yan sa ano. Alright? Pamprimera natin, tambalan pa rin, no? Open Billing at Bill Jordan. Alright? 34-39 galing si Open Billing. Tapos, tumaas ng laban si Bill Jordan. No? Galing 28-33. Galing panalo yan. Parehong may 1-20 sa East. Kaya, syempre, pamprimera natin yan. Panigundo natin yung tres. No? Bagong kabayo ito, tingin ko, imported Mano Dura. I'm not sure pa paano i-pronounce yan. Pasensya na po. Pero nag-barrier to 112.8. No? Kaya tingin ko, pwedeng sumabay sa mga nag-1-20 sa East. O pwede rin silang lagpasan, no? Kasi syempre, depende kung gaano kadami pa, no? Etong si Mano Dura. Okay? Ang ating panel zero at paningit, numero 4 ang Uticus, no? Nag-126.6 yan. At saka si Euroclidon, no? Although 57 yung dala ni Euroclidon, nung 56.5 siya, I think ginawa niya yung 125.8 na nakikita nyo dyan. Okay? I think that was August 25 sa 40-46. Okay? Kaya sa tingin natin, may panalo, no? At saka syempre kung mas madidihado, tapunan lang ng konti, 'di ba? Pambawi. Okay? So sa race number 7 para tingin na ito, apat ang binigay natin, hopefully enough, no? Tsaka sana may magandang lumabas, no? Para sa winner take all dividend. Pampremiera natin dos, Open Billing Bill Jordan, then tres Mano Dura, cuatrong Uticus at cinco Euroclidon. Okay? One for the day, binanggit na natin, no? Sa race number 1 pa lang, I would suggest doon na kayo pumili, no? Tingin ko dalawa lang naman yung pagpipilian. And again, that's just our opinion. Hindi natin alam syempre kung may mga tagong pruweba yung iba, pero tingin ko this would be a toss up between number 1 Just Me at saka yung 4 si Bagsikat din. Okay? Kaya ako lumagay na lang ako sa numero 1, one for the day natin, Just Me. Ako lang 'yan. All right? Long shots of the day natin, kumuha tayo ng dalawa, no? Yung unang long shot of the day natin na sa race number 3. Numero 1, Binibini. No? Sabi ko nga, yung mga long shots na yun, huwag yun lang bitawan. No? Sama nyo sa pupuruhin. Kung maaari, isama nyo sa winner take all. No? At ang isa pang long shot natin, tingin ko lang naman, madidihado ng konti, tool of choice. Okay? So, Binibini, tool of choice. And again, ito naman ang ating giya sa winner take all, 192 pesos. Inuulit ko lang, this is just a guide. No? Pwede ninyong palitan, depende sa inyong mga korsonada. Pwede ninyong palitan kung mas maliit yung budget ninyo, kung mas malaki yung budget ninyo, dagdagan ninyo. Okay? Pero tingin ko kasi malyamado, no? Kaya I wouldn't recommend spending much, no? Siguro hanggang mga 384 siguro pwede na. Okay? Sa race number 1, single 1. Race number 2, 245. Okay? Club Habana, Asyong, Queen of the Nile. Race number 3, 1-3, no? Binibini, Caraga Wonder. Race number 4, 4-6, Tool of Choice, Cold Digger. Race number 5, single dos, no? Charm Campaign, Sister Moon. Race number 6, 5-7, Mythic Layla, Bohemian. Race number 7, syempre, yung apat na parating natin. 2, 3, 4, 5, okay? Open Billing, Bill Jordan. Mano Dura, Uticus, at Euroclidon, okay? 192 pesos po yan. At yan, ha? Ang ating mga giya. Again, this is for October 20, 2024. Dito sa nag-iisa, walang kapares, walang kakupas-kupas na Metro Turf, Malvar, Batangas. Kung umabot kayo rito, again, maraming salamat sa inyong suporta. Ang tanda ko lang, no, meron kasi nag-message channel, tumama na tayo ng winner take all. Hindi naman yan yung tipo na parang double lang, no, na pwede kang tumama every week, no, or every day na tumataya ka. No? Hindi yan ganyan mangyari. No? But, you know, keep wishing. Pwede rin naman talaga mangyari yan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, diskartehan nyo rin yung winner take all ninyo. Kasi yung ginagawa kong winner take all, diskarteng may dividendo yan. Okay? Hindi yan yung tipong basta kailangan manalo lang, no? Hindi, ayoko nung mga maliliit lang na dividendo, no? Between 2,000 to 3,000. So, kahit pa paano, 5,000 pataas sana. Right? Kaya ganyan yung mga ginagawa nating winner take all. Minsan, hindi yung pamprimera yung sinasama natin. Kasi nga, syempre, gusto natin may magandang dividendo. Okay? So, feel free to edit as necessary. And again, good luck
kailangan natin ng good luck, good luck, good luck, no, sa lahat, para syempre maganda yung dividendo, tama yung pili, di ba? Kasi minsan nandiyan na, pero mali yung pili, eh ganun talaga. Ibig sabihin, hindi yun para sa inyo. Alright? So hanggang dito na muna. Good luck ulit. Tonyo Starks. Paalam.